Isang magandang araw po sa lahat. So ito po yung main door ng aming maliit na manukan. Medyo sira na po siya. Kaya ang gagawin ko po ngayon is magre-repair po ako. Nakakuha po ako ng uod. Papakain po natin sa mga manok. Kung kakainin ba nila. Ubos ang uod. Ito, may nahukay na naman ako na wati. Earthworm yata to sa English. Papakain na naman natin to sa mga manok.
So, tapos ko na pong ayusin. Hindi siya kagandahan, pero at least ayos-ayos na rin yung bali yung main door namin o kung saan kami lumalabas at saka dumadaan. Ito po. Ito na po siya. Yan na po. Tapos lalagyan ko na po rin ng tulak. Yan po. So nag-collect na rin ako ng mga itlog. Ngayong araw na itlog ng aming mga manok. Ito po. Wow! Walo po ang kanilang itlog ngayong araw na to. Hindi po kasi lahat ng inahin namin ay nangingitlog. Kasi iba sa kanila mag 5 months pa lang. So hindi pa sila lahat umiitlog. Yung kadalasan na nangingitlog sa kanila, yun yung mga 6 months to 7 months na mga inahin namin. Yun lang po muna sa araw na ito. Maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta sa aming YouTube channel. Salamat po ng marami. Happy farming po sa lahat. God bless.